Actually, ano po yun ma'am, vehicular traffic incident po yun. Bali po, yung driver po natin is, hindi niya na-control yung, yung ano yan ma'am, manubela niya. Nawan siya ng control and then naibangga niya po sa mahugan na tree. Okay, sir. Sir, saan po galing itong mga ito, sir? Yes ma'am, galing po silang Isabela ma'am, sa Kawayan, Isabela ma'am. Actually, yung lakad po nila ma'am is Bisita Iglesia ma'am. Papunta silang Paway po sana ma'am. Yung sa church po natin sa Paway. Sila po yung yung may sekta po sila ng gamot ni Inang Piat ma'am. Bali yung si Lady Piat ma'am, yung nila, santo nila ma'am. Okay, sir. Sir, sabi niyo po kanina nawalan po ng control itong driver. So, nawalan ng control dahil possible ba na nakatulog or talagang may sa sasakyan ba? Paano, sir? Bali, yun lang po yung kwento niya ma'am. Yung nawalan po siya ng control ma'am. Kasi yung kalsada nating ma'am, mundo straight ma'am pero pababa. And then medyo mabilis din po kasi siya ma'am. Siguro wala naman daw po siyang iniwasan ma'am accordingly. Okay, sir. So, ilan po sila, sir, na nakasakay dun sa sasakyan? Bali yung ma'am is 8 passengers sila ma'am. Including the driver ma'am. Okay, sir. Ano po tong sinakyan po nila, sir? Ito po ma'am, yung white na Toyota Innova ma'am. Okay, sir. Sir, meron yatang dalawa na namatay dahil dito sa pagkabangga nila, sir. Yes ma'am, meron po ma'am. Bali, isa po ma'am is dead on the spot ma'am. Dineclared po ng pagod po na municipal doctor ma'am. And then yung isa ma'am sa Bangi District Hospital na po ma'am. Dineclare po ni Dr. Alcoriza ma'am. Okay, so namatay dahil or namatay sa mismong hospital na yung isa, sir. Yes ma'am, sa mismong hospital na ma'am. Sinubukan pa pong i-revive ma'am pero sumampalan ma'am, hindi po naligtas Okay, sir. yung Sir, sa mga nakita po naming video, yung dalawang pasahero po talagang lumabas dun sa windshield. Sir, so ganun ka grabe yung impact ng pagkakabangga, sir? Yes ma'am. Saka yung ma'am, kung mapapansin niyo yung sasakyan ma'am, nahiwalay na po yung yung body niya saka dun sa under chassis niya po ma'am. Ganun po kalakas. Okay, sir. So, itong mga nakasakay, sir, ano to, yung age nila, mga senior citizen na ba? Or nasa, lang yung mga, sir, yung kung ilang taon, Actually sir? ma'am, yung dalawang namatay ma'am is senior citizen ma'am, isang 60, isang 63 ma'am. And then yung ibang kasamaan niya ma'am, ranging 60 plus din ma'am eh. Then dalawa lang yung ma'am, yung 20 years old ma'am, yung isang female natin ma'am, tama isang yung driver ma'am, 20 years old. Okay, sir. So, sir, kumusta na po ngayon yung mga ibang biktima, sir, yung driver at mga ibang pasahero, sir? So yung iba ma'am, although may mga sugat sila ma'am sa katawan ma'am, is on stable condition na rin naman po sila ma'am. And then inaantay na lang po yung rescue or yung medical team ng from Kawayan Isabela ma'am para may transfer na sila ma'am sa Kawayan. Okay. Sir, nakita po namin dun sa daan parang pataas or pababa, parang ganun. Hindi siguro kabisado no yung daan, parang ganun ba, sir? Pababa ma'am, yung actually galing silang sa taas ma'am, pababa sila. Then yung accordingly ma'am sa driver naman, hindi naman niya first time dumaan doon. Okay, sir. Okay, sir. Anyway, kung may mga paalala ka po sa ating mga tagapakinig ngayon na dito sa Bombo Radio because we are nationwide, worldwide, para walang ganitong mga nangyayaring aksidente sa daan, Major.
Yes, ma'am. Paalala ko po sa mga tagapakinig, lalo po dito sa mga tagapagugpod is palaging i-check muna po yung sasakyan nyo bago umalis, bago magmaneho. And then palaging magdasal. Tingnan nyo nga po yung kahit papunta na po silang simbahan is ganun pa rin yung nangyari. It will depend na lang po sa yung mga condition ng driver and then yung condition ng road. Kaya po sana po pakiusap namin sa mga tagapakinig, lagi mag-iingat. Yun lamang po, ma'am.